Isang magandang umaga sa bawat isa. Dahil lumagpas tayo ng day tayo ng 10 minutes, mapipilit na magdagdag ng 10 minutes sa ating pag-aaral. And by the way, this is Sunday school, kaya na-expect ko ang participation ng bawat isa. So, sa pasimulan natin pag-aaral, we will be actually studying James 1 verse 2. Alam niyo yun, hindi ko maalala kung itinuro ito ni Pastor Boy nung nakaraan dito. Hindi ko maalala, no? Kung yun yung topic niya. But then, we will be discussing this sa Sunday school ngayon. Pero bago natin pag-aralan, basahin muna natin ang Psalm 73. Meron akong nais ipalutangin dito sa dalawang passages na ito. Kaya babasahin natin Psalm 73. Basahin natin ang 73 verses 2 hanggang 19. Pero bago tayo magano ay manalangin muna ulit tayo. Panginoon, kami ay tumitingin sa iyo ngayon, kumikilala ng katalinuhang espiritual ay nagagaling sa iyo at hindi ko sa galing ng tagapagturo. Ang panalangin namin ay makita ang iyong salita at makahukay kami ng mga mina rito na magagamit namin sa aming pang-araw-araw na buhay dito sa mundo. Salamat po sa opportunity binigay niyo sa akin at tanggapin mo ang aming pagluluwal natin ngayong umaga sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Basahin mo Psalm 73 verses 2 hanggang 19. Sabi dito, "But as for me, my feet had almost stumbled. My steps had nearly slipped, for I was envious of the arrogant. When I saw the prosperity of the wicked, for they have no hands unto death, their bodies are fat and sleek, they are not in trouble as others are, they are not stricken like the rest of mankind. Therefore, pride is their necklace, violence covers them as a garment. Their eyes swell out through fatness, their hearts overflow with follies. They scoff and speak with malice. Loftily they threaten oppression. They set their mouths against the heavens, and their tongue struts through the earth. Therefore his people turn back to them and find no fault in them. And they say, how can God know? Is there not knowledge in the Most High? Behold, these are the wicked, always at ease. They increase in riches. All in vain have I kept my heart clean, and washed my hands in innocence. For all the day long I have been stricken and rebuked every morning. If I said I would speak thus, I would have betrayed the generation of your children. But when I thought how to understand this, it seemed to me a wearisome task. Until I went into the sanctuary of God, then I discerned their end. Truly you set them slippery places, you make them fall to ruin. How they are destroyed in a moment, swept away utterly by terrors." Kung babasahin natin itong passage na ito at ating intindihin, ito si Asaph, isa sa mga musical director ni David, at nakaranas siya ng matinding pagsubok. Hindi sinabi kung ano yon, kung ano yung kanyang kung hindi nakakita siya ng dalawang pangitan dito na palagay niya parang unfair. Kaya nga dito sa verses 2 to 9, yung kanyang worldly perception, yung kanyang pananaw na makamundo. "But as for me, my feet all had almost stumbled." Bakit? "For I was envious of the arrogant. They have no pangs until death. Their bodies are fat." Wala silang trouble. Hindi sila nasasaktan, hindi katulad ng karamihan. Kaya nga yung kayabangan ay ang kanilang kwintas, yung violence, ang kanilang damit, yung kanilang mga mata siguro sa katabaan ay lumalabas na, lumuluwa na. Parang walang problema, yun na naging kanyang tingin. Worldly perception. Kaya sa verses 10 to 14, nagkaroon siya ng contradicting conclusion. Nagkaroon pa siya ng conclusion base sa kanyang worldly perception. Anong contradicting conclusion? Verse 10, "Therefore his people turn back to them and find no fault in them. And they say, how can God know? Is there knowledge in the Most High?" Parang walang Diyos. "Behold, these are the wicked. Always at ease, they increase in riches." Yun ang tingin niya na naging conclusion niya. Kaya nga pagdating sa kanya, all in vain
have I kept my heart clean. Walang kwenta yung aking pagiging malinis, yung pagiging nilinis, pinanatili ko maayos ang aking puso. And wash my hands in innocence. For all the day long I have been stricken and rebuked every morning. Samantalang siya matuwid, nag-exercise siya ng holiness, nag-exercise siya ng sanctification, ito naranasan niya. Ano yun? I have been stricken all day long, rebuked every morning. Samantala yung masasama, yun nga, verses 2 to 9. And then, verse 15 to 17, makita natin dito yung gradual realization. Verses 15 to 17. If I had said, I will speak thus, I would have betrayed the generation of your children. Pag sinabi kong ganito, binitray ko na yung generation ng saling lahi ng iyong mga anak. Parang binaliwala ko na yung aking pinaninindigang katotohanan. Yun ang ibig sabihin niya rito. But, sabi niya rito, when I thought how to understand this, it seemed to me a wearisome task. Hindi niya ma-reconcile how the wicked, in their wickedness, would prosper. Samantalang ako, siya, si Asaph, in his holiness, exercising of holiness, naghihirap. And it seemed to me a wearisome task. Ang hirap intindihin. Until I went into the sanctuary of God, and then I discerned their end. Meron tinatawag ng gradual realization because of the word 50 sa verse 15. Until I went into the sanctuary of God, then I discerned their end. Ano ba sa NASB ito? NASB kasi ginamit ko. Sino pa may NASB niya? Anong perceived? No? Perceived their end. Tapos, pagdating sa verse 15, if I said I will speak thus, I will betray the generation of your children. But when I thought, sa verse 16, I thought, pinag-isipan ko, to understand this, it seemed to me a wearisome task. Nag-isip siya, hindi niya ma-reconcile yung mga nangyayaring yon, yung kanyang perception na yon. And then sa verse 17, the word discern or perceive, na-realize ko ang kanilang katapusan. And then, because of that, nagkaroon siya ng right conclusion. Sa verse 18, truly, nagbago, nakita yung shift, no? Nakita yung shift, di ba? Nakita yung biglang pagbabago. But when I thought how to, truly you set them in slippery places, you make them fall to ruin, how they are destroyed in a moment, swept away utterly by terrors. Yung naging fulcrum dito, alam niyo sa ano, no? Sa swing, di ba? May fulcrum sa gitna. Nakagano siya nung una, tapos biglang gumano siya. At yung fulcrum dito ay yung verse 17. Until I went into the sanctuary of God, then I discerned their end. Ang point ko rito, meron siyang gradual na pag-shift mula doon sa kanyang worldly perception na napakahaba ng kanyang description, and then verse 17, pumasok siya sa sanctuary ng Diyos at unti-unti kong naunawaan yung kanilang katapusan. Kaya nga verse 18 and 19, totoo nga na nilagay mo sila sa madudulas na lugar at ginagawa mo sila mahulog sa kanilang pagkawasak. Kung paano sila mawawasak sa isang saglit at swept, matangay ng lubos na takot, sa pamamagitan ng lubos na takot, utterly by terrors. Ibig sabihin, the end is absolute. The end is absolute. Yung distraction nila, katapusan nila ay absolute. Nakita niyo yung fulcrum, ano? Nung una, pag ganun siya, masyadong yung mundo, maganda pala man nasa mundo, and suddenly, pumasok sa sanctuary ng Diyos, and then, unti-unti,
nagbago ang kanyang pananaw. Ngayon, kumpara natin ito sa James 1 verse 2. Kaya kung nais na tingnan natin ito, tingnan natin dito sa verse 7 sa chapter 73 yung kanyang unti-unting pagbabago ng perception. Samantalang sa James chapter 1 verse 2, eto nakalagay. James chapter 1 verse 2. Sana makuha ninyo, no? Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds. So, yun ang ating pag-aaralan ngayon sa Sunday School. Keep in mind yung ating binasa sa Psalm 73. So, at ito, mababasa natin ito sa verse, ang katulad na passage nito ay 1 Peter 1:6. Ang nakalagay doon, in this you rejoice, though now for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials. So, sabi ni James, count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds. Sabi ni Peter naman, in this, he is talking about a factual situation sa mga kinakausap ni Peter. In this you rejoice, though now for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials. Okay. Ngayon, ito ating kukonsider ngayon. At marahil gas-gas na ito sa marami, pero nung pinag-aaralan ko kagabi ito, ang dami ko pa palang hindi nakikita rito. And this is what I want to share with you. So, consider it all joy, sabi doon sa NASB, yung American Standard Bible, when you encounter various trials. So, ilang bagay muna natin titingnan, dalawang bagay, i-consider natin yung second part muna, when you encounter various trials, and then i-consider natin yung first part, consider it all joy. Ganun magiging natin takbo ng ating discussion ngayon, no? And along the way, may mga itatanong din ako sa inyo para to keep you awake. Ang sarap na kasar pala rito pagka lalo nakatapat yung ventilador sa ano. Yun ang matinding trial sana sa picture yun. Okay. Several things we need to understand. Ano ang nakikita nyo dito sa ating sa second phrase na ating pinasa? When you encounter various trials, when you meet trials of various kinds, ano ang inyong nakikita? Ano ang mga facts na inyong nakikita rito sa ating binasa? May pagsubok. May pagsubok. May pagsubok talaga. Okay. That means the certainty of trials. Kung ang ginagamit ninyo ay American Standard NASB or ESV, sinabi rito when. Di ba? It is only a matter of when. It is not a matter of kung darating o hindi. Hindi sinabing if. When. Maliwanag yun. When you fall or when you encounter various trials. Bakit kailangan natin intindihin ito, mga kaibigan, lalo na yung mga hindi pa miyembro? Lahat pa. Okay. Nais ninyo ng marahil meron kayong perception na kapag ako naging Kristiyano, magiging mas makaluan ang buhay ko, mas magiging progresibo, hindi ako makaka-meet na ng gaano mabibigat na pagsubok. Mali. Mali. You are in the wrong church and you may be holding the wrong Bible. So, maliwanag yun. The certainty of trials. Magkakaroon tayo ng pagsubok sa ayaw man natin o sa hindi. That is part of God's design. Kaya huwag kayong makinig kay Joel Austin, wawasakin nun ang pag-iisip ninyo. Huwag kayong makinig kay yung mga prosperity gospel preachers. Pangalawa, ano pa nakita nyo rito? Ang pagsubok ay sigurado. Iba't ibang pagsubok. Iba't ibang pagsubok. Sigurado may pagsubok,
siguradong may iba't ibang pagsubok. Pag sinabing various trials, naintindihan natin to. Iba't iba. Kaya nga ang tawag sa sari-sari store sa English ay variety store. Kasi iba-iba yung makikita mong mabibili doon. May candy, may sigarilyo, may soft drinks, may chichirya, may tissue, kung ano-ano. Variety store. Tingnan ninyo, ang binibigay sa inyo ng Diyos, kung ikaw nais maging mananampalataya, yun, sari-sari store ng pagsubok. Yun ang doon ka nakaharap ngayon. Ano yung pagkakaiba-iba na yan? Una, iba-ibang issue. Iba-ibang issue. Issue sa pamilya, issue sa school, issue sa opisina, issue sa maaaring ikaw ay issue sa trabaho mo, sa kapitbahay mo, sa kamag-anak mo, iba-ibang issue. Pinag-usap. Health, finances, iba-ibang issue pinag-usapan. Pangalawa, iba-ibang circumstances. Uwi ka ng bahay, biglang may nangyari, may na-aksidente. Minsan naman, ina-expect mo, ito na mangyayari, mamamatay na siya dahil siya nakaratay na. How we wish na gano'n nga, no? Na yung ating mahal sa buhay ay alam natin mamamatay dahil may sakit siya. Pero hindi gano'n yung design ng Diyos eh. May bigla na mamatay. Na-expect natin, tatagal pa buhay niya, and then suddenly mamamatay. Yung negosyo natin, expect natin within 5 years, ay lalago, biglang bumagsak. Okay, unti-unti bumabagsak. Iba-ibang circumstances. Pangatlo, iba-ibang degrees, iba-ibang antas. May madali, may mahirap, may mababaw, may malalim, may malaki, may maliit. Yun ang tinatawag na variety. Pakainin ko kayong bata ng kumain tayo ng chocolate. Araw-araw chocolate. Naalala niyo yung sa Israel, yung nag-iiyak yung Israel noon dahil wala silang makaing meat. Naalala niyo yan, pinakain sila ng Diyos. Not only 10 days, 30 days. Umaga, tanghali, gabi. Puro pugo. Sipin mo, pugo. Itlog ng pugo, pugo mismo, nihaw na pugo, nilagang pugo. Diba? 30 days. At ginawa ng Diyos, alam, ginawa ng Diyos sa atin, exciting ang buhay natin, iba-ibang trials. Ano lang kami ng iba-ibang trials, iba-ibang issues, iba-ibang circumstances, iba-ibang degrees. Pang-apat, iba-ibang possible consequences. Pag kami nagkasakit, mananalangin tayo. Siyempre, kung nga tayo masusunod, gusto lang natin ay gumaling. Eh, paano kung namatay? Lalo lumala. So, iba-iba. Iba-iba ang magiging possible consequences result ng ating trials. Pangatlo, ano yon? Bagamat mahirapan kayo kung hindi nyo pupuntahan yung Greek New Testament, yung Greek word, the original language. Pero ano ang word dito na dapat natin maintindihan? You meet, when you meet. Sa NASB, when you fall into. Ano kaya ibig sabihin nun? Alam nyo kung ano ibig sabihin sa Greek nun? Peripipto. You will be encompassed. Paliligiran ka. Paliligiran ka. Kung naalala nyo noon si Elisha doon sa Dothan, doon sa 2 Kings 5, 6 yata, tinay ko kagabi, sa 2 Kings 6, naalala nyo yung pinaligiran siya ng Syrian army? Siya, yung kanyang servant, takot na takot. Samantalang siya parang okay lang. Nasabi ni nanalangin si Elisha, Lord, open the eyes of my servant. Nakita niya yung army of angels sa taas. He who is with us greater than he who is with than they who are with the world.
Nasabi niya. Parang ganon, huwag natin tingnan yung army of angels, yung yung pinaligiran ng army of Syrian army. Ganon. Palilibutan at papasukin tayo ng mga trials. Ang bigat yung salita rito ni James is not a simple na may nakaaway ka lang, may nakagalit. Yun ang sinasabi niya rito na when you fall or when you encounter trials of various kind. So, ngayon, ano ba itong trial? Ano ba ang ibig sabihin ng trial? Sabi sa King James Version, temptation, di ba? Yun ang word, temptation eh. Pero ano ba ibig sabihin ng trials? The NASB translates it more correctly than the King James Version. Kasi trials dito is actually a way of testing. Pagsubok. Kaya nga, trials eh. Trials. Kaya sinabing trials. Tama yung kanyang interpretation, trials. Way of testing, proving. Pagsubok. Tinignan ni James yung mga nangyayaring hindi maganda sa buhay sa mananampalataya as trials. Okay. Therefore, tatlong bagay. We should not be surprised when we encounter trials. Of course, ako naalala ko kasi nung ako bagong Kristiyano, I was hoping na lalo mapapabuti buhay namin dahil ako'y binibigay ko na muli ang buhay ko sa Panginoon. Suddenly, nawala ng trabaho tatay ko, sumunod yung nanay ko, dumating kami sa point na apat kami nagka-college. Sipin mo yun, apat kami nagka-college, tapos walang trabaho yung, bugso-bugso yung trabaho ng tatay ko, nanay ko, nawala sa kanyang tinatrabahuan. So, I came to a point na alam ko yung kanin, toyo, at asin. Alam ko yan. So, dumating ako sa point talagang bumagsak at yung palang ginamit ng Panginoon para itanggalin yung maling perception sa akin about the Christian life. Okay. So, we should not be surprised when we encounter trials. Sa kaso ni Asaph sa ating binasa, na-overwhelm siya ng disparity between the righteous and the wicked. Na-overwhelm siya. Hindi niya alam ang gagawin niya. Kaya ganun ang kanyang naramdaman. Ang haba ng description niya about the prosperity of the wicked. Kasi yun ang naging perception niya. Darating tayo sa punto, mga kapatid, ganun natin maging perception. Ganun ang ating magiging pananaw. Matutulad tayo kay Isaac. So, pangalawa, and I believe na alam niyo naman ito, we should not judge a person whose trials might be unimaginable than ours. Alala ko si Molino, yung asawa niya, wala, ano pa yan? Hindi makalapit, hindi pwedeng mamoy. Makamoy, suka na suka. If we do not have this proper understanding of Christ, okay, judge natin siguro si Ronnie na to, may makasalanan nito, di ba? Usually, di ba, yung Filipino culture lagi may cause and effect. Kaya nangyayari sa'yo dahil ganito. There are trials or there are consequences of sins. Meron ding trials na nangyayari binibigay ang Diyos. Hindi natin alam kung ano yun. For some, it might be matinding sakit. Sa iba, pagbagsak ng negosyo. Ano pa? Paghihiwalay. Pagkawala ng isang minamahal. We should not judge a person kapag nakakita natin yung kanyang trial ay mas mabigat kaysa sa atin. Or we should not judge a person who has trials while we do not have yet one. Madali kasi mag-judge kapag maayos ang ating ang ating kalalagayan. Pangatlo, we should discern between trials and consequences of our sins. Huwag mo sasabihin
na nangyayari ito sa iyo dahil sinusubukan ka ng Diyos. Hindi. There is such a thing as consequence of sins. Inom ka ng inom. Naninigarilyo ka, may bisyo ka, suddenly, bigla ka nagkasakit. Huwag mo sabihin, trials yun. Hindi. Consequence ng kasalanan mo. Kailangan mag-discern natin yun. It becomes a trial only when it is very clear na yun ay ginagamit upang tayo ay linisin sa ating mga kasalanan. For example, pride. Diba? Ang tao mayabang, ano yan eh, hindi siya nakakita ng, hindi siya considerate. Hindi siya considerate. Hindi siya humingi ng tulong. Suddenly, may mga nangyari sa kanya. She now needs help, or he now needs help. Hihingi ngayon siya. Anong point doon? Mabigat na bagay ito sa kanya, yung pagkawala ng kung ano man yung bagay na nag-cause ng kanyang, dahilan ng kanyang pagtayo, bigla mawawala, tatagal. It might be a business, it might be a spouse, a child. It might be the consequence of his sin, kanyang kayabangan. And gagamitin ng Diyos yun para tanggalin yung kayabangan. So dapat matuto tayo mag-discern kung ito'y maliwanag na trial o ito'y consequence ng ating kasalanan. Kaya don't say na, kapatid, nasa malalim akong pagsubok. Bakit? Tanggalan ako ng trabaho, Bakit ano nangyari? 5 araw kung di pumasok. May trial yun. Awol, 5 days sa awol. Okay, tatamad-tamad sa opisina. Sinabihan na, o may warning ka na. Tapos sasabihin natin, trial? Hindi trial yun. May question ba kayo so far? May tanong? Wala? Okay, sige. Okay, reality check. Reality check. Ang thinking kagad natin kapag binasa natin itong when you encounter into various trials, ang unang kagad pumapasok sa ating malalaking pagsubok, hindi ba? Malaking pagsubok, bigla na-diagnose ka with cancer, o kaya sinabihan ka na, meron ka ng 5 araw, ikaw ay tatanggalin na namin kasi yung company natin ay malulugi pag nagpatuloy pa kayo dito. So, bibigyan namin package nyo. Walang trabaho si misis, meron ka 3 anak. It becomes big, di ba? Medyo mabigat yun. Pero reality check. How do you respond when you encounter trials at home? Kami araw-araw kami nasusubok sa trial na yan. You know why? Meron kami maliit. Maglilinis yung isa, tapos magkakalat, susulat sa yung kalinisan mawawala. Sabi ng Biblia, when you encounter various trials, kasalanan mo mag-anak? Hindi. Blessing yun eh. Kasalanan ba niya na bata siya? Hindi. And yet, para sa iyo, trial yun. Bilang ina, how do you respond to that? Paano ka tumutugon doon? Yung pagkakaiba-iba ninyong mag-asawa, how do you respond to that? Kung hindi natin kaya mag-respond doon sa maliliit na pagsubok na yon, don't expect na kaya nyo mag-respond sa mas malalaki. At hindi sinasabi ng Diyos, hindi mo na kita bibigyan ng malaki. Baka bigyan kita ng malaki para matuto kang mag-respond. So better respond right ngayon sa maliliit pa lang, sa opisina, sa school, tungkol sa iyong pag-aaral, sa pressure. Alam niyo ba, may nabasa ko kagabi lang, may isang bata na college student, nagpakamatay siya. Not because she was a headache, may problema sa bahay, no. Just because of pressure sa school. Puro quizzes, puro exam. Hindi niya nakinaya. Ano ginawa niya? Nagpakamatay siya, hindi niya kaya. Kung doon pala, hindi mo na kaya, how much more yung bigger issues in life?
Mabubuntis ka, magkakasawa ka, sarap, tapos mabubuntis ka, hindi mo naisip, mga anak pala ko. May health issues ka. If we cannot respond right sa mga maliliit na pagsubok, don't expect na kaya mag-respond ng tama sa malalaki. Sa traffic light. I'm saying that, may problema rin ako dyan. May question ba? Ito yung mga sinasabi ko, insignificant trials that ruin our day when we respond in anger or bitterness. Kung ano ba ito, araw-araw, ang kulit niya araw-araw, nakita yung nakakasama niya nanay niya pala araw-araw, may papahirap. Araw-araw mo na rin natatanggap, araw-araw mo na tinitig sa kanya. How would you respond? In joy or anger or bitterness? Bakit pa ako naging nanay? Nadisisiyo ang Diyos. Bakit ka naging nanay? Any response na hindi joyful is always directed at God. Naintindihan niyo yun? Any response na hindi niutos ng Diyos tungkol sa pagsubok is always directed at God. Minamaliit natin yun. Okay. May question ba kayo? May nais kayong tanong tungkol dito? May nais kayong tanong? Ito nag-text sa akin. Isang kliyente na tatanong isusuko na raw niya anak niya. Hindi ito pagsubok kasi ang bunga ito ng kasalanan eh. Hindi ko masagot. Please help me. Pwede ba akong humingi ng 5 minutes? 5 minutes? Okay. So, now we will consider the first part. Consider it all joy. Ano ang nakikita natin dito? Consider it all joy. Ano nakikita? Tatlo rin nakikita ko rito eh. Doon sa una, tinignan natin ang tatlong bagay. Diba? The certainty of trials, the certainty of variety of trials, the certainty of being overwhelmed with trials. Sigurado lahat yun. Kaya kapag kami nangyari sa inyo mabigat, huwag nyo sabihin, bakit nangyari sa akin to? Hindi tanong ng kwet na Kristiyano yun. Hindi dapat, kasi mas maliwanag dito kaysa sa panahon ni Asa. Mas maliwanag sa ating panahon ngayon. Okay, tatlong bagay naman patungkol sa buhay at tungkol sa first part. Consider it all joy. Count it all joy. Sasabihin ko yung word na the duty. The duty of what? The duty of what? Sige, try. Ang tungkuling maging Magalak. ano na? Ha? Magalak. Ang tungkuling maging magalak. The duty of being joyful. Tandaan niyo mga kapatid, na-attract ang mga tao sa mundo because they don't have peace. Ngayon ikaw mag-witness ka pero walang kapis-pis ang mukha mo. Diba? Nakaka-attract yung taong peaceful because he has joy. And joy is not an option.
Yan, hindi ko sinasabi na kapag ka namatay na anak ko, yes! Una natin dapat intindihin, joy and grief are not incompatible. Joy and mourning are not incompatible. Hindi magkalaban yon. Happiness and grief are incompatible. Masaya ka at the same time, nagano ka, luluksa ka, incompatible yon. Baliw ka yun, baliw ka nun. Tumatawa tapos iiyak, tatawa, iiyak. Hindi pwede pagsabayan, but joy despite mourning, hindi incompatible yun. Kaya nga sabi ni Apostle Paul sa Philippians 4:4, rejoice, again I say rejoice. Okay. Hindi option ang pagiging joyful. It is a duty. Tungkulin yun. Bakit? Because being joyful does not depend on what? Circumstances. Happiness depends on the circumstances. Masaya ka, bakit? Pagka ikaw ba naman tinaasa ng doble sweldo mo, hindi ka ba magiging masaya? Hindi masaya. You will be happy. Pero pagka wala kang pera, how would you be joyful? Wala kang pera. Paano ka maging joyful? Okay. Joy is that virtue practiced by Christians who are not ruled by circumstances but by spiritual truths. Ang joy ay isang katangian pinapractice ng mga Kristiyano na hindi sila pinangungunahan ng kanilang mga sirkumstansya kung hindi ng mga katotohanang espiritual. It is not based on emotions. Kung basahin niyo yung namatay si Spurgeon, yung salita niyo, yung asawa niya, kung paanong nandun yung joy at the end, not because na wala yung asawa niya, but because of spiritual truths. Nagpapahinga ng asawa niya. Na-enjoy niya yung asawa niya. Those were precious memories. Mag-grieve siya. Pero may joy at the same time. It's possible. Kaya kapag tayo tamad magbasa ng Biblia, talaga pag nakikita ko rin puro ka reklamo, una kong tatanungin sa'yo, nababasa ba ng Biblia? Yes. How often? How frequent? Do you meditate on it? Pagka hindi, I don't expect you to be joyful. Kasi we should be ruled by spiritual truths, not by circumstances. Okay. Ano pangalawang duty? The duty of being comprehensively joyful. Ano ibig sabihin? Bakit ko nasabi yan? Comprehensively joyful. Joyful. Bakit? Count it all joy. Comprehensive. Ibig sabihin, kapag kayo naka-experience ng trial, hindi mo sabi, hindi ako pwede maging joyful dito. Dito pwede, dito hindi. Pagka ako brinake ng boyfriend ko, hindi ako pwede maging joyful. Hindi. Comprehensively joyful. Consider it all joy. There is not a kind of trial which cannot be the subject of Christian joy. Walang pagsubok bilang Kristiyano na hindi po sasabihin hindi ka pwede maging subject ng Christian joy. Si Kristo, nung siya ay papako sa krus, it was not joyful. Pero tingin niya yung kanyang reward ahead. Kaya ginawa niya with joy, although with sadness. There is not a kind of trial or kinds of trials which cannot be the subject of Christian joy. Okay, number 3. Kali ba may tanong? Mapapabilis yata tayo. The duty
of ruling trials with the mind. Yung word dito ay count. Sa NASB is consider. Consider, count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds. The duty of ruling trials with the mind. Bakit? May tinatawag tayong knee-jerk reaction, di ba? Knee-jerk. Pag sinuntukan, hindi siya manuntok agad. Yung knee-jerk. Alam niyo yung knee-jerk, di ba? Alam niyo yan? Yung pagka pinupok dito ng... Naalam ng doktor kung normal ka, kapag may papalo siya rito, maso yan, maso. Hindi maso yan, ano eh. Wala naman. Yung triangle na dulo patulis, pupukpuk dito, pagka gumano ka, sabi normal ka. Kasi may senses ka. Yun ang tinatawag na knee-jerk reaction. Ang tendency, pag sinampal ka, manampal ka rin. Di ba? So ang tendency natin, kapag tayo nakatanggap ng trial, maaaring bigla ang trial, sinigawan ka ng anak mo, ang tendency mo, sumigaw din. Di ba? Taasan mo yung boses mo. Malungkot nangyayari yun. Madalas. Pero sabi ng Biblia, sabi ni James, consider the duty of ruling trials with the mind. Ruling, ibig sabihin, governing trials with the mind. Bakit? Dito papasok ulit ang ating Greek word. The Greek word for consider is hegeomai. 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 May dalawang idea rito na nakabase sa Greek. Una, to lead. Pangalawa, to consider, calculate, to think over. Mag-fuse yun, fuse. Fuse, ibig sabihin magkasama yung idea, yung dalawang idea, pag sinabi ito consider. To lead, to govern, to rule over, to have authority over. Kaya nga, yung word na hegeomai, doon kinuha yung word na sa English hegemony. Yung US hegemony. Ano yung sabihin US hegemony? Lalo na nung hindi pa namamayagpag ang China. Sa buong mundo, makapangyayari yung gusto mangyari ng US. Diba? Sa Pilipinas, bumaba si Marcos because of US. Sabi ni US eh. So, nang magkudita sa Pilipinas, sa panahon ni Cory, hindi nagawa ng mga RAM. Because of US hegemony. Yung kanilang pamumuno. Ang sinasabi ko mga kapatid, yung trials, binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos na i-govern. Na mapasakop sa ating isipan. Kaya hindi ka po pwedeng, naku, ang bigat ng trials ko. Maaaring ganon. Pero pagka palaging ganon, anak ko, pinahirapan ako. 2 years old pa lang, pinahirapan ako. Hindi pwede yun. Paano pag namatay yung nanay, yung tatay? Pag sinabing consider, eto, yan. Masasakop ko yan, kayang maging subject ng joy yan. Yun ang ibig sabihin ng consider. To lead and to consider. Yeah. So, reality check ulit. Why is it that many Christians are not joyful? Bakit kaya? Bakit kaya? Why are many ruled by bitterness, sadness, or doubt? Bakit? Bakit kaya? You answer that question. Okay. So pupunta tayo ngayon sa transition. Yung comparison. Pag-compare ng 73 at saka sa James 1:2. Napansin niyo ba? How does Psalm 73 differ from James 1:2 in terms of transition? Di ba yung sa doon sa Psalm 73, may dalawang word doon. I perceive their end, saka yung una ay, sa 16, verse 16.
ng Psalm 73. I think parang ganun sa ano, no, sa ESV. Ay ano? I thought, pero sa ano sa NASB. Maganda yung word din namin sa NASB. I pondered. No, pondered. Bulay-bulayan ko. Ang bigat naman ito. And then suddenly, pagdating sa verse 17, sabi niya ay, and I perceived, nakita ko parang, parang biglang naging maliwanag. Ganon yung transition, di ba? Mabigat, then suddenly lumiwanag, and then, yung palang katapusan nila. Ganon. Pero sa pagdating sa James 1:2, count it all joy, my brothers, when you meet various trials of various kinds. Babalik ka rin. When you meet trials of various kinds, count it all joy. Nakita yung transition? Nakuha nyo ba? Nakuha nyo? Sa Psalm 73, mabagal. Napansin nyo? Mabagal. Ganon. Samantala sa James 1:2, nakita ba yung point ko? Rule, lead, govern, consider. Yun ang kakaibahan ng 73 at saka ng James 1:2. Ang malungkot, marami sa mga mananampalataya, hindi pa rin 73, not even Psalm 73. Nagtatapos na sila doon sa 2-9. Kapitbahay ko ganito, unbeliever, pero bakit yan? Sila, kaklase ko, hindi naman talaga mananampalataya, bakit? Doon nagtatapos. Eh kung hindi makaya yung 73, Psalm 73, paano pa sa James 1:2? Hirap. Diba? Hirap. Okay. Kaya tanong doon, why is it that many Christians do not transition from mourning to joyfulness? Or why are many Christians transition from mourning pagluksa, to joyfulness slow? Bakit kaya? Bakit kaya? Palagay niyo, bakit kaya? Hindi ka tulad ni James. Nagsasalita pa si James na itong theory. Ako, marami akong sinasabi sa inyo na minsan ako hirap. But I doubt kung itong sinabi ni James na ito ay fantasy. Para sa maraming Kristiyano, fantasy ito. Pero sa kanya, hindi. Palagay niyo bakit? Any guess? Ha? Kulang sa pananampalataya. So, malaki ang pananampalataya ni James. Is that what you say? Pero sabi ng Panginoong Jesus, even the faith of a mustard seed can move mountains. Kaya niya magbago. Okay, sige. Hindi ko na patatagalin ha. Kung hindi, ano? Wala siyang devotion. Wala siyang devotion? Araw-araw. Hindi rin siya siguro madalas na nag-atin sa gawain. Yung buhay niya na sa word talaga. Kundi na yung buhay niya sa spiritual. Okay. Kaya yung labas naman ng buhay niya, hindi mo nagkala naman sa Okay. Mukhang nagpasa si Ate Leti ng history. Nasa history yan. No? We will have to go outside of the passage. I-consider natin si James. Sino ba si James? Yung James ito, hindi ito yung James na apostle. Patay na yon at that time. This is James, the Lord's brother. Kaya hindi siya Apostle James. Pastor James siya. Yung Apostle James patay na yon. No, by Martyr. Ito ay si James yung kapatid sa laman ni Jesus. May ilan pa kapatid? Si Judas, si Simon, si James. Parang 4 yun eh. Isa ito. No? At siya ay leader
o spokesman ng church sa Jerusalem. Mababasa niya sa Acts 15 verse 3 and 13 and 19. Basahin nyo na lang Galatians 2 and 9 para makapasok tayo sa loob ng ating time. Okay. Remember, nung mamatay si Jesus at kukunin muli, He spent 3.5 years kasama noong 12 disciples na wala yung isa, si Judas, bumalik si Matthias. Diba? Si Matthias. Okay. He spent 3.5 years, samantalang si James ay naging believer lang after the resurrection of Christ. So, ibig sabihin ahead, yung 11 disciples by 3.5 years. Pero bakit siya naging leader ng church sa Jerusalem? Bakit kaya? May mga bata rito. Encouragement sa mga batang mananampalataya. Bakit kaya? Okay. The answer lies in the written tradition about him. Yung written tradition tungkol kay Apostle, kay James. Okay. Si Eusebius, isang 3rd century Christian, so ikatlong siglo, nagsulat siya tungkol sa sinulat naman ni Hegesippus, isang 2nd century Christian about James. Kasi itong sa buhay ni James, may sinulat si Hegesippus, isang 2nd century Christian, more or less Greek ito or hindi ito Jew, no? At yung kanyang writing na nawala na ay in-extract naman o binabasa ni Eusebius bago ito nawala. At sumulat si Eusebius tungkol kay James. Sabi niya doon sa kanyang writing tungkol kay James na kinuha niya kay Hegesippus. Okay, ito. Saint James the Just Adelphotheos. Yun ang title ni James, no? Saint James the Just Adelphotheos, or the brother of God. The Adelphotheos, the brother of God, was in the habit of entering alone into the temple. And he was frequently found upon his knees begging forgiveness for the people, so that his knees became hard like those of a camel, in consequence of his constantly bending them in his worship of God and asking forgiveness for the people. Yung written tradition of James is that he has old camel knees. Alam niyo yung camel, di ba? Pagka siya ay nag-bend, nakaano siya doon sa kanyang tuhod. At pag tumatanda na yung camel, lalo magaspang yung kanyang tuhod. Kasi sabi ng tradition, si James daw spent so much time in prayer. He spent so much time in prayer, at ito ang natatandaan ng mga tao kanyang ginawa. Yung siya'y nananalangin, pumapasok palagi sa templo mag-isa, wala siyang damit yung may damit na kinakailangan because tapos na yung period na yun sa history nila. At lagi siyang naririnig na humihingi ng kapatawaran para sa mga tao. Si St. James, katulad, because of that, yung kanyang buhay na ito na laging nananalangin, laging nakaharap sa Diyos, laging nakikipag-ugnayan sa Diyos, katulad ni Paul, saw immediately and clearly, as if using physical eyes, the joy that trial should bring to a Christian. Mabilis yung transition niya. Bakit? Nasa harapan siya ng Diyos palagi. Mga kabataan, kapag kayo lagi nasa harapan ng cellphone, hindi ganun mangyayari. Paano makikita ang mga spiritual realities kaagad katulad ni St. James? Kung mas matalas tayo sa gadget. Mga ina rito, mga ama, na mas madalas sa gadget ngayon kasi sa nasa Biblia niya, sa panalangin niya. Why do you expect na magagawa yung ginawa ni St. James? Hindi. It will be nearly impossible. Dadaan ka muna sa Psalm 73. Hindi mo magagawa kaagad yung gawa ni James.
Kasi lagi siya nakababad, yung kaulapan ng kanyang isipan ay tungkol sa Diyos, tungkol sa Kanya. I'm not saying hindi mo dapat gawin tungkulin mo. Huwag mo sabihin na, ano ako nga, busy ako, talaga wala akong magawa. Well, may trabaho si St. James. Only when we spend more time with God and His Word will we be able to see immediately and clearly what James saw. Kaya kapag kayo nakakita ng Kristiyano, kapag nakakita ng pagsubok at hindi siya kabado at nandoon yung kanya hindi affectation lang, hindi parang nagpapanggap lang. Maraming gano'n nagpapanggap lang. Alam mo naman yun eh. Mararamdaman, pero alam mo talaga kalmado siya. Tingnan mo yung kanyang closet. Tingnan mo yung kanyang tuhod. Pag malinis ang tuhod mo, I'm not saying, literal, palagi may oil yan eh, no? Lagi may lotion yan, para hindi what I'm saying is yung figuratively, tingnan mo yung tuhod. Pag hindi mo ginagawa ni James, hindi mo magagawa yung ginagawa niya. Don't expect. Okay. The reason many Christians cannot find joy in trials is simply because they neglect the means of grace. Kinakalimutan. They take up so many excuses. Mga nanay, busy sa bahay. Mga tatay, busy sa opisina. Mga anak, busy sa school. Everyone has an excuse not to use the means of grace. Basic, di ba? Very basic. Kaya natuwa ako, inggit ako nung malaman ko, puro babae, nasa yung lalaki. Wala, nagpe-pray pala doon sa loob. Nakakaingit. And don't expect any blessing kung hindi natin gagamitin ang ating mga tuhod. May question ba? Meron pa tayong 2 minutes, 3 minutes. May nais kayo tanong? Gising pa ba kayo? Gising ako. Ha? Challenge ba kayo? May mga nais kayong liwanagin? Wala? O, may 1 minute pa. Okay, so I hope nakita natin. Sana yung mga kalalaki dito like mga James, ano? Ako. Napakaliwanag ng lugar na to. Puro James ang makikita mo dito, no? Sige, manalangin tayo. Salamat, Panginoon, sa mga salita mo at napakabuti mo, Panginoon, sa amin. At binisita mo kami, dinalaw mo kami ng salita. At salamat din sa tulong niyo sa akin. Sinagot niyo aking panalangin sa pagtuturo. And hopefully, ay ma-challenge ang bawat isa, including your servant na nagtulong. Salamat po, Panginoon. At samahan po pa rin kami sa buong mag-aasawa.